Hi, this is Ben and today mag-share ako ng isang tutorial to customize the buttons ng mga mouse natin. Specifically yung pang 5 and pang 6 na buttons na pwede natin magamit sa ating ng personal preference natin or personal na liking natin sa buttons na yun. So before we start the tutorial, magbibigay muna ako ng konting disclaimer regarding this tutorial, okay? So first disclaimer is this might not work for all. Second is check company policy before proceeding. And number 3 is I will not be responsible for any damage or computer malfunction. Yun lang naman yung konting disclaimer ko, just to make sure na hindi rin ako masisisi pag sa paggawa natin ito. So to start yung procedure natin sa pag-customize ng buttons, first is kailangan tayo mag-download ng application sa internet. Ang i-download natin is yung tinatawag na X-Mouse. Hindi ito yung buong title niya, pero ito yung sa-search natin na Q sa Google para mahanap natin yung application. So, bukas lang tayo ng isang browser. Yan. So, palitin lang natin ng konti. So, copy lang natin to and then paste natin sa Google. So ito yung pangalan ng pinaka application natin, X-Mouse Button Control. So click lang natin yan. Then download natin yung latest version. Ayan. And then download ulit. So maliit lang naman yung file, 2.61 lang siya. So mabilis lang siya. And then click na lang natin dito, or you can go sa inyong download, show dito, then magpo-proceed kayo sa inyong download folder. Pero para mas mabilis, click na lang natin to. So may nag-ask lang ng prompt na kung ikaw yung kung ikaw ang administrator ng PC nyo. So yes lang ako dahil ako yung administrator. So next tayo, then agreement, kung gusto nyo basahin, and agree lang. And then sa akin i-delete ko kasi meron na ako existing pero kung sa inyo wala, proceed lang kayo sa next. So yan. Pagka may check to, so mag-run na kagad yung program natin, magka-pop up kagad yung pinaka-application. So finish natin. Okay. So meron ditong konting message galing sa gumawa ng program na to. So kung gusto niyo daw mag-donate, donate lang din pag may time. Okay, so hanapin natin yung, actually hindi nag-launch ng yung program, so hanapin na lang natin dito. Ayan, X lang yung pinindot ko, is nag-appear naman na ito. Click natin. Wow! Yan, ito yung first interface na makikita nyo sa pagka nabuksan na yung program. So as you can see, nagkakaroon ng dilaw kanina. So ayan nagkakaroon ng kulay. Yan, pinipindot ko currently yung left button ng mouse natin. Wow! Yan Then right button. Ito yung middle button. Ito yung sa wheel. Pagka dininan natin yung wheel, yan. So yan yung wheel button. And then ang katulad na na-mention ko kanina is yung button number 4 and button number 5 ang maka-customize natin. Yung isang button
sa gitna, up sa taas ng ano, hindi natin naka-customize eh. Pipinipindot ko, hindi siya nag-appear. So, hindi siya maka-customize. So, ano ba naman ng mga pwede natin ipalit na function na to? So, I think ang default na function na to pagka bago yung mouse nyo na gaming mouse nyo na 6 buttons is kung sa may website kayo is magko-forward siya or magre-return sa kung ano yung page na pinuntahan nyo. So, either forward or backward yung magiging function niya. So, for this one, kaya itong tutorial to is papalitan natin yung forward and back function niya. So, for me, ang ginagamit ko kasi ito, yung number 4, drop down ko siya, and namimili ako ng function dito. So, for example, so, usually sa akin kasi is copy and paste. For example, cut muna. Cut ang pinili ko for button number 4. So, kiniklik ko yung button number 4. Nag-highlight siya, diba? So, anong procedure natin? Install, na-search na natin siya, and na-download na natin, na-install na siya, and today, and right now, nagko-configure na tayo. And then, pagka may napalitan tayo, hit the apply. Ito yun. Hit the apply. So, apply lang para take effect yung changes na ginawa natin. So, bukas tayo ng isang ito na lang. So, kunyari ang word is hello. So, yan. So, ika-cut ko siya kasi cut yung nakalagay natin dito. So, makikita nyo, pipindutin ko yung cut number 4 is nagkakaroon siya ng kulay. So, ibig sabihin pinipindot ko yung number 4 na button. So, highlight ko to and then number 4 na button nawala. Wow! Ibig sabihin, nag-cut na siya. So, Control V para bumalik siya. Okay, try natin lipat natin yung hello na yon sa notepad. So, since meron pa siya yung try lang natin i-paste. There. Control V lang ako doon. So, na-paste na siya. Or kung right click and then walang paste. Paste, yun. So, yan. So, yun yung naging function ng button number 4. So, again, button number 5, i-change din natin. So, for this one, palitan ko lang siya ng copy. And then yung cut is lilipat ko sa number 5. Yan. And then yung middle button or yung scroll natin, papalitan natin siya ng paste. Yan. And then, hit apply. So, try natin. Copy natin siya. Button number 4. Then, cut natin siya. Button number 5. So, since nawala na siya, button number yung middle button or yung scroll button para sa paste function naman. So, copy natin ulit siya. Copy, button number 4. And then,
and then button na yung middle button para mag paste function siya. So yun, so effective naman siya. So akin sa setup ko, yan yung normal ginamit kong setup. So sa inyo, kung may changes kayo na gusto, pwede naman. So try natin mag-ano tayo ng iba. To new, then apply. So kunyari na dito tayo sa notepad, and then i-hit natin yung gusto natin mag new, instead na magpunta pa tayo ng file and then new. So ang nangyari, dahil na program natin yung mouse na maging function niya is maging new, so ipipindutin ko lang yung function ng middle button. Don't save, no. Okay, so yun, nagkaroon na kagad siya ng new file, nagkaroon siya new na setup. So pwede ka na ulit mag start ng anything, and then try natin ulit. Don't save, yan, and then hanap pa tayo ng ibang function na pwede natin magamit. Okay, so ito, try natin to, run an application. So hanap tayo ng isang function, application na meron tayo sa computer. Say, hanap nga tayo sa desktop. Say yung notepad. Then okay. So, and then don't forget to hit apply. So out of nowhere, kahit saan ako magano dyan, pag hinit ko yung middle button, maglalabas ako ng notepad. Isa pa. So in-X ko na siya, diba? Yan, ganyan yung nangyari sa kanya. So nagiging siya, naging launcher siya ng isang program din. So change pa natin ng isa. Okay, ito, open control panel. Ito siguro rin, magagamit din to madalas. So kunyari nanonood ka ng YouTube or anything, Facebook, mag-Facebook ka, and then you want to refresh the page. Instead na magpunta ka ng refresh button or mag-press ka ng F5, you can try to open na lang tayo ng isa. So kunyari, ito, gusto natin i-refresh yung page na to. So F5 tayo. I mean, F5 yung key para to refresh, pero this time ang pinindot ko is yung middle button. Ito. So tatry ko ulit. Ayan. So nag-refresh siya ulit dun. So yun yung napapalitan ko yung function ng middle button to be press to refresh the page, or kung may sa keyboard, usually it's F5 to do a refresh. So may F5 ka na, or meron ka ng may refresh button ka rin for the mouse. But for me nga, ang setup ko is control, copy, and paste. So hanapin lang natin ulit yung paste. Na nawawala. Joke lang. Diyan lang yan. Together. Paste. And then hit apply. So, yan yung magiging tutorial ko
So, yan yung tutorial ko for today. Pag-customize ng buttons ng mouse, specifically for the additional buttons 4 and 5. For me, it's copy, cut, and paste ang ginawa kong function to customize the buttons. So, depende sa inyo kung anong pangangailangan nyo. Pwede siyo palitan. May mga options dito na mahahanap. So, I guess that's all from me. That's all for my tutorial. And in case that you like my tutorial, please hit the like button and subscribe to my channel. And if you want, you can share this to others para baka may mapakinabangan din nila. Thank you.